Kamu minta kung minta sila di magkari. Paabot. Ha? Paabot na di magkari. Ano gapon? Noon, lagi ka na tapos kumanda. Ano sab? Nakalibre. Insa? Mga tao ko magmagay kuan. Presyo. Nya. Kung kay kuan, kumakitigong. Ate ko ng bayaran ng kalibo. Ano? Maganda kuan ka? Tigong. Kalibo na yung bayad. Sige na. Lagot na ate. Mano? Kita rin pahulat-hulat. Kaya mo sabi yan, Asap? Dugay ba? Alam mo. Ang longgan na, larga na. Saan ka maligo? Ikaw, maligo ka. Maligo ko eh. Maligo ka, yan ang maligo. Pero ipares baka dagay na. No, hindi mo na pakarera yung pagkaday. Hindi ko na, hindi ko pwede kayo. Basta So? hindi ko dito. Ano, magyabag ko muna. Yan, ngayon bay dito. Ada siya diri ah. Isang uyab. Sa uyab na siya uyab. Oo. Mao? Marlon. Ibang mama ni mo. Nahila ko tag-ilan. Sa tuwa na nagkuha sa wabro, nag-ilan sila Marlon. Nangaw sa airport. May ko ang tamo ito. Di ba, mukha na di mo ni. Sige na, iposo na. Maligo ko. Ayun ko sa amin. Ano kadugay ninyo kamura mong giho.